I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Ready na tayo? Next tayo, Baler. So, iniwan ako ng mga kasama ko. Alright, alis na tayo. So, ang next naman natin guys is Baler. So, kung nagtataka kayo bakit nauna yung dinadyawan bago Baler, bale, galing kami sa norte guys. Sa mga subscriber nating tiga NCR, ganon, sa south, bandang south. Kapag pupunta kasi kayo ng dinadyawan, mauuna yung madadaanan yung Baler bago dinadyawan. So kami, galing kami ng north. So ang una naming madadaanan is dinadyawan bago Baler. So sightseeing lang naman kami. Malapit naman na dito yung Baler. So daanan na rin namin, di ba? Ano nangyari? Ay, akala ko nagpalipad na naman kayo. Ay! No! Oh! Muntik na! Lumigo ka pala! Face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Alright guys, nagpalipad ako pero sumabit. Ayun siya. Tapos na kami magpalipad, tapos na ako magpalipad. Kinabahan ako dun. Kinabahan ako. Grabe ang kaba ko dun. Let's go. Ay, kinabahan ako dun, grabe.
ako makaget over guys. Nangyari sa akin. Sumadsad yung bagong kalapati ko. Well, hindi naman talaga natin maiiwasan yun, lalo na beginner ako. Sana first and last na yun. Ay, natutulog. Tulog. Malapit na tayong Baler guys. Ayan, ito na yung daanan papuntang Maria Aurora. Ito, sa kabila. Narating natin. Alright, dito na tayo sa Baler. So, ayun na yung Baler Museum nila. So, ayun yung I Love Baler. Ay, oo, munisipyo pala yun. So, ayun yung infamous na pinagpipicturan, munisipyo. Ito yung museum nila. So, kain lang. Hanap tayo ng mga kainan. O, picture muna. Yun, oh. O, picture. Tayo magpipicturan. Oo, tara. Doon o. Ito muna dito. Dikit nga rin tayo dito. Okay na. So, ang akin is 1.5 rice, kalahating sisig and papaitan. Legit ba yan? Tikman mo dito. Gaw. Wala mo narinig niya ako. Lakas ng hangin eh. Siguro dito ko na rin tatapos yung vlog. Nakita nyo naman na yung mga daanan namin papunta. And ayun, nag-enjoy ako sa ride. Sarap. Shout out sa mga kasama natin, mga titos ng Norte. Tito Maestro, Ride with Maestro, and Tito Viajero ng Budero. May Kulas. Shout out sa Kulas. And then yung mga OBR ng mga titos, shout out sa inyo. Ulit nila ang kasama. Next time ulit ride tayo mga, okay? So yun lang, as always. Outro ka na? Ha? Outro? Outro? Ayan, siguro na mag-outro. O sige, plus. Please like, share, comment, subscribe. Zero Visibility.